Hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is your Dong Bisaya, Bisaya na galing sa Samar. Ate Raquel, Yes. how was your day? It's good. Why is it good? It's not bad. It's not bad because it's good. So ngayon mga kadong Bisaya, syempre, nagpiprepare kami sa work. Kailangan natin ng maayos yung Presentable ang pagmumukha. pagmumukha, di ba? Tingnan mo, kahit gilid. Di ba? Kailangan natin maging maayos, maging... Pakiano na dali, pakiano ng ano. Yaya, pakibilisan. Buto. So ayun mga kadong Bisaya, ito si Nela. Nela, dali kaway ka, hi. Ayan. Guys, never been touched, never been kissed. Free to see. Free to see but not to touch. Ikaw, not totally damage. Wasak. Alam niya, kaasa ng wasak, patingin. Yan si Ate Raquel. Magaling yan humagod. Anong hagod ang gusto? Kung haguran lang ang gusto niyo, hagod ba? Massage. Ayan, so mga kadong Bisaya, nagpe-prepared kami kasi magbubukas na yung aming, magbubukas na ang studio. Ayan, kausapin mo muna sila kung pinusunan. Studio 3. Kausapin mo kung magpakita ka. Ano ipapakita ko dito? Dapat ba ipakita ko lahat? Hindi po ako magaling magkilay. Pasensya na kayo kung ano magiging resulta ng kilay ko. Ano lang to, tsamba-tsamba lang. Bahala na. Guys, alagin ko daw kayo. Ano ba gusto nyong gawin ko para sa inyo? Para maliwaliw naman kayo. Ideal man ko, syempre yung malaki. Malaki yung bulsa ha. Hindi kung anong iniisip ninyo ha. Masyado kayo. At saka yung matambok. Matambok ang pitaka, syempre. Oo. Wala na yan sa laki, sa liit. Basta importante, may pang saing araw-araw. Yes, diba? mapapantay din naman yan. Oo, tama yan mga kadong Bisaya. Ayan mga kadong Bisaya, kung makikita nyo yung face namin, di ba? Sobrang, hindi naman sa pag-ano, di ba makikita nyo naman na napakaganda, no? Kaya sa mga gustong magpa-enhance ng face, pumunta lamang po at mag-login sa aking www.dudongbisaya.com.ph. Yahoo! Di ba? Tingnan nyo naman guys, malaki na nga mukha, no? O, di ba? Pero makinis siya. So, sa mga gustong magpagawa ng mukha, i-PM nyo lang ako sa aking Facebook page, it's Dong Bisaya page. At sa aking Facebook, it's Dong Bisaya. And also to my YouTube channel, it's Dong Bisaya, guys. So, may tanong ako sa'yo. Yes. May tanong ako sa'yo. Ilang taong ka lumandi? 18 years old. Wow, 18 years old. Oo, fresh Bakit na 18 fresh. years old? Hindi ko alam, nagkaanoan lang. Nagkasubuan. Siguro nilasing mo lang yung ano mo, no? Grabe siya. Grabe siya. Ako yung nilasing. Nilasing ka. Oo. Paano kayo nagkakilala? Kasi ano siya, sa tapat lang ng bahay namin. Sa tapat lang. So, ibig sabihin, pag sa umaga, pag binubuksan mo yung bintana, dumudungaw-dungaw Hindi kayo actually dalawa. siya yung padungaw-dungaw doon sa may gate. Wow! Diba? Ang ganda ko, diba? Buti hindi tinahula ng aso. Hindi, nanay ko yung kumakahol-kahol. Kasi si mother is strict ang parents mo. Stricto, In short. pero diba? Bakit Pag siya ginusto strict? mo, makakahol. Dapat hindi siya strict, dapat be happy na at least may nakakagusto sa anak niya just to make sure that Maganda someday ako. somehow di gonna make it apo. Oh, Wow. ba! English yun eh. Nag-low Oo. speed ako doon. Yeah. You need to try to speak English. Okay, we talk speak English na Tagalog, okay? Okay. So, how was your day? It's good. Why is it good? It's not bad. It's not bad. That's why Okay. it's good. Wow. Why you used to look beautiful right now? Because my hobby is still loving me. Wow. What did you do in the morning before you take a bath? We're We just do- exercise, We something do like that. cuddling, kissing. Wow. And you know what I mean? Yeah. What's that?
And are you satisfied with them? Yes With naman, her? I'm With him? satisfied to him. Ah, you satisfied. Yes, because you know why? What? We have a so much big Ano big? heart. Wow! Kala nyo kayong big, ha? Wow! I speak Ah, okay, English. okay. My God, you didn't listen to me. Sorry. Okay, guys. Right now, we're just, just talking. Ciao, Charot. sinsa. Chinese na pala ang Oo, konta. naging inchik na siya. So ayun mga Kadong Bisaya, papakilala ko ulit sa inyo si Raquel. Isa Hello. sa pinakamaganda at pinakamagaling sa lahat-lahat. Wala akong pantip. Oo. So ayan, ano bang meron ka sa channel mo? May channel ka ba? O saan ka ba nagiging busy sa Bigo? Punta po kayo sa Bigo ko. Wow, ano yung Bigo name mo? Aya. Aya. Punta po kayo sa Bigo ko sa Aya. Pwede po tayo mag-live. Wow. Ano ba gusto niyong gawin natin? Wow, kaya pala Aya. Aayain ka niya. Yes. Sana all, so aayain ka talaga niya. Diba? Aayain ko kayo maging masaya. Maging masaya lang sa buhay. Naman. Alam mo kasi mga Kadong Bisaya, lahat naman tayo mayroong kanya-kanyang problema, di ba? Tama. So, yung mga problema na yan, lilipas din yan, di ba? Tama. Walang problema na hindi natin kayang masolve. We just need to fight and to find solution. Wherever it is, whenever it is, you must to find solution. Think positive every day. Think fast, parang alam ko Always yan. smile. Just like, wag kang aaray. Yes. Dina, come on. Let's enjoy. Halika dito. Oh, Sumama ka dito. Nahirapan ako sa inyo, ha. So, anong ginagawa mo niyan sa kilay mo, te? Nilalagyan mo Nililinis ng ko white. lang, nililinis ko lang para Dapat, mapantay para wala ka siya. ng problem dyan, na hindi wala ka nang lilinisin, ay hitin mo na lang lahat. Grabe siya, nagmukha akong alien. Hindi pala pwede yun. Napapanood ko lang to sa YouTube, ganyan. Sa YouTube, napapanood mo lang. So, ayan mga Kadong Bisaya, comment down below kayo pag in-upload ko itong video kung sino pa yung mga gusto nyong makasama ko sa aking vlog. So, ngayon, ang nakasama natin is si Ate Raquel. So, kung gusto nyo masama mamaya meron tayong special guest from, actually, she is a former ABS-CBN talent. Okay? Diba? She is a ABS-CBN former talent. Kala ko, former porn actress. Okay guys, kasama siya dati sa pelikulang Pido Dida. Tsaka yung balang tutulak ng kariton. Oo, siya yung nakasakay sa kariton. 'Di ba? So, kamusta naman dati yung kapanahonan mo as a artist? Okay sana siya kaso ano? nahulog ako sa kariton, kaya Oo. after noon, wala na, di na ako kinuha ng ABS. Bakit? Di na ako kinuha. Bakit? Di ko alam. Di ko alam. Nangiyak. So ayun mga Kadong Bisaya, salamat sa pagsama at sana suportahan niyo pa po ako sa mga iba pang magiging kabanata ng aking buhay. You know. Diba? Ano masasabi mo sa kanila? Basta guys, everyday, lagi lang naka-smile, think Yes. positive. Para Exactly. lahat ng mga bad energy is mawala na. That's it. Keep on smiling. Yes. Diba? Kasi kung keep on smiling ka always, positive, welcome. So ayan, sige, thank you so much at magandang morning sa ating lahat and good evening sa lahat ng mga nasa ibang bansa. And maraming salamat po sa isang, actually guys, very soon, siguro maybe on November or December or January, so may pupuntahan akong isang lugar, I think it's in Mindanao, so magkukulab kami ng isang new beginners na vloggers. Pero ano siya na vloggers ha, sikat na siya. Sa TikTok meron na siyang almost 100,000. And sa YouTube channel, basta lumalaki na rin siya. Ha? So ayan, maraming salamat. Thank you and God bless. See you. God bless all. See you soon. Babay ka na muna, babay ka na muna. Bye! Oh, di ba ang ganda? Oh. Tingnan nyo, oh. Inaantok pa yan. Bye-bye.